Magalaw pa siya. Tato ka. Sumawal mo ka eh. Patay ka na eh. Tato ka. Patay ka na. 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 Sumamilap ko. Ako ito ginagawa. Very good. Go back. 5, 4, 3, 2. Crowd! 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 Mute, mute. 5, 4, 3, 2. Action mute lang ha. Ang susunod kong tatawagin, Kate. Magandang gabi sa inyong lahat. Sa isang sandali lamang, malalaman na natin kung sino ang mananalo ng Best Actress Award. Sino kaya mula sa nominees ang mag-uwi ng Europea? Look who's here. Alam naman natin na tayo lagi ang pinaglalaban. May the best bitch win. Truth ka dyan, madam. Sure na we will win the crown. Yes, diba? Alam naman natin yan. At alam ng lahat na ako ang panalo. Look! Tapos ka na? Huwag kang mag-alala. Alam naman ng mga tao kung sino talaga ang dapat tumanggap ng trophy at kung sino talaga ang deserving sa award. Truth ka dyan, madam. Sana man lang, hindi pinabayaran ng mga judges. Para hindi naman mapunta yung award sa maling tao. Di ba, madam? Totoo. Truth! Pero wait, parang may naaamoy kasi ako ditong Ay, mabaki. kanina pa yan. Alis muna tayo. Amoy ka na. Parang let's go. Amoy ka na. Ikaw ba yun? Okay, madam. Ano, pasok na tayo. Upo na tayo. Kaya, no? Pwede bang lumapyo ka muna tayo? Kasi naman. Kasi naman, magtuturba di pakin lang pagka, alam mo yun, Tommy ni Jones na. Jones, lagi ka namang gutom, girl! Let's go. Ay, nako, madam. Kanina pa yung bitch na yan, ha? Internetida. Ay, nako. Napakabaho ng bunganga. Nako! Madam. Lalo yung baklang yan. Yan, sapaw na yan. Ay, nako naman talaga. Mukhang bisugo. Nakakatakot tayo na sword. My God! Hi, te. Hayaan mo yan. Tingnan natin mamaya kung anong mangyayari. Because I will already done sure na tayo mag-uwi ng bacon na yan. Langak! Alam mo, madam, ikaw na talaga. Panalong panalo. Sa mga pasabog na ganyan mo, ay, nako, madam! Boom! Ganon! I know, pero umupo muna tayo. Ay, late lang, madam. Wait lang. Pwedeng tsumibog muna. Kanina pa ako gutom na gutom no? Naman. Oo, madam. Yung bunganga ko, amoy sigmura.
Rana, oh. Hindi umaabot dito, ma. Oh my gosh! Sorry, sorry. Ay, totoo nga. Sige, Pero, go. umpisa na kasi yung awarding. Mamaya mo na. Mag-uumpisa na ba? Makapag-usap na nga lang sa dali. Mag-touch lang ako, ano ba? Of course, we'd like to thank our sponsor, Ogie Productions. We'd also like to thank all of our guests. Thank you for coming. Maraming salamat po. Ngayon, the moment you've all been waiting for. The winner of the Best Actress of the Year is Nadine Lustre! What? No! Hey! Pakicheck! I'm sure, mali yan! Hoy! Balik ka dito! Dapat si Ivy, eto, yung amo ko yung bata kan dapat manalo sa award. Wait lang. Hoy! Hoy, bakla!